mga bata at welcome sa ating leksyon sa asignaturang Araling Panlipunan 2, Week 8, Quarter 1. At para sa linggong ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang na isasagawa ang mga wastong gawain o pagkilos sa tahanan at paaralan sa panahon ng kalamidad. At narito ang mga wastong gawain sa bahay at paaralan sa oras ng kalamidad. Ang anumang klase ng kalamidad ay maaaring umatake kahit kailan. Ang iba't ibang kalamidad na ating nararanasan sa paligid dulot ng kalikasan ay ang pagbaha, lindol, pagsabog ng bulkan, sunog na minsay likha ng tao. Halika't ating alamin ang mga wastong gawain sa paghahanda sa kalamidad. Kalakip ng bagyo ang pagbaha kaya bago pa man dumating ang bagyo at may panahon pa, mahalagang maging handa. Mag-imbak ng pagkain at tubig. Makinig sa radyo o TV tungkol sa weather updates. Manatili sa bahay habang bagyo. Siguraduhin may kandila at posporo. Lagi namang magdala ng payong o raincoat pag nasa paaralan. At huwag lumusong sa tubig baha upang maiwasan ang mga sakit na dala nito ang mga aksidenteng tulad ng pagkakuryente. Bawat taon ay marami ang namamatay sa sunog. Mabilis itong kumalat at lumaki kaya't naman ito'y delikado. Habang maliit pang apoy, huwag magpanik at patayin agad ang main switch ng kuryente. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad at huwag nang magsalba pa ng gamit. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Kung hindi makalabas, pumunta sa bintana at gamitin ang flashlight o anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Sa paaralan naman, alamin din ang mga ligtas na daan palabas ng silid, iwasan ang usok. Stay low. Kung may usok, gumapang palabas ng silid upang maiwasang malanghap ito. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang sa mawala ito. Ang lindol ay hindi natin alam kung kailan darating. Mahalaga lagi tayong nakahanda. Kapag nagkaroon ng lindol at nasa bahay o paaralan ka, kailangang alam mo ang dapat gawin. Kapag nagkaroon ng lindol, maging mahinahon at protektahan ang sarili. Yumuko at magtago sa ilalim ng matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Manatiling alerto sa mga banta ng panganib sa paligid. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabigat na gamit na maaaring mahulog. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang bahay o paaralan at pumunta sa evacuation area. Huwag bumalik sa bahay o paaralan hanggang walang mabiso na ligtas na ito. At para sa una nating gawain, basahin ang bawat sitwasyon, sabihin kung ano ang iyong gagawin kapag may kalamidad. Isulat sa patlang ang iyong sagot. At para sa pangalawang gawain, sabihin kung ano-ano ang mga wastong gawain o pagkilos kung may kalamidad sa bahay o paaralan ka man, abutan nito. Isulat sa graphic organizer ang inyong sagot. Tulong kaalaman mga bata, sa panahon ng kalamidad tulad ng lindol, sunog, bagyo at baha, dapat alam natin ang mga wastong gawain at pagkilos upang maging ligtas sa panganib tulad ng yumuko at magtago sa ilalim ng matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Manatiling alerto sa mga banta ng panganib sa paligid. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabigat na gamit na maaaring mahulog. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang bahay o paaralan at pumunta sa evacuation area. Habang maliit pang apoy, huwag magpanik at patayin agad ang main switch ng kuryente. Lumabas agad at huwag nang magsalba pa ng gamit.
Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Kung hindi makalabas, pumunta sa bintana at gamitin ang flashlight o anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Manatili sa bahay habang bagyo. Siguraduhing may kandila at posporo. Huwag lumusong sa tubig baha upang maiwasan mga sakit na dala nito o ang mga aksidenteng katulad ng pagkakuryente. At para sa panghuli nating gawain, basahin at unawain ang bawat pangungusap. Isulat ang tama sapat lang kung tama ang dapat gawin at mali naman kung hindi. Napakahusay mga bata, muli ating napag-aralan ang tungkol sa mga wastong gawain sa bahay at paaralan sa oras ng kalamidad. Muli, maraming salamat at paalam mga bata.